For today, gagawa tayo ng easy banana cake recipe. Ang sarap talaga nito. Let's start baking. I-mash lang yung banana, 8 pieces. And then mag-add lang ng melted butter or mas masarap kung melted margarine yung nabibili sa palengke. Mag-add lang ng baking soda and salt. Nasa description box yung complete measurement ng recipe na ito. Brown sugar, mas dark, mas maganda, and i-mix natin. So, pagkatapos i-mix, i-add na natin yung all-purpose flour. Pwede rin kayong gumamit ng 1 cup all-purpose, then 1 cup bread flour, or yung para sa mga tinapay. And then, i-mix lang natin. After i-mix, pwede na kayong mag-add ng splash of vanilla. Splash lang or up to 1 teaspoon, pwede rin. And then, ito talaga yung secret ingredient ko. 1/4 cup ng buttermilk. 1/4 cup na evap, tapos ihahalo nyo lang sa onting suka. Set aside nyo lang for 5 minutes, then pwede nang gamitin. And then now, pwede na tayo mag-add ng mga toppings. Naggamamit ako ng peanut, walnut, almonds, raisins, and chocolate chips. Kayo, pwede kayo mag-add ng kahit anong klaseng nuts na gusto nyo or kahit anong klaseng toppings. Baking pan natin, 7x3. Lagyan nyo lang ng onting mantika para hindi didikit. Mag-scoop lang kayo ng 1 and 1/4 cup kada pan. And then, add lang ng more toppings, more fun. Ayan. Punuin nyo. Overload talaga to, guys. And then, i-bake lang sa preheated oven on 150 degrees Celsius 40 minutes to 1 hour. And then, ready na yung inyong banana cake. So, ayan, meron pala akong ginawa na puro choco chips lang. Kasi may ibang customer na yun lang gusto dahil sa mga bata. So, ayan, ang sarap talaga niyan, guys. And yung favorite part ko, tikiman na! Try mo rin tong recipe na to and let me know in the comment section kung anong kinalabasan. Thank you! Like and subscribe!